Hi guys! Welcome back again sa aming channel. So for today's video guys, ay i-share naman namin sa inyo kung paano nga ba namin pinaalagaan yung aming mga sisiw 1 week bago namin talaga ilagay doon sa aming brooder na pinagawa guys. Ayan, makikita nyo naman din sa thumbnail namin. Nasa carton lang yung aming mga chicks. Mamaya guys, i-share namin sa inyo kung bakit nagustuhan namin yung carton guys for this breeding. Ginawa namin yun guys kasi nga kailangan talaga namin ng pamamaraan na magsistick kami na kung saan yung sisiw namin. Alam namin guys na magaganda yung kanilang paglaki, lalo na sa 1 week na panimula nila kasi guys, napakahirap or napakamaselan ng ating mga sisiw 0 to week old guys until 2 weeks nga. Ayun, meron pang iba talaga na makikita natin kung saan doon yung mga maliliksi or hindi. Bago yan guys, mag-deliver din nga pala kami kanila Doc Carpintero ng mga sisiw. So another sold na naman tayo na sisiw, native na sisiw guys. So ang di-deliver namin guys is yung dito na brooder, yung medyo malalaki na, nasa 1 month old na. Ayan, nandito guys. Tapos ngayon guys, ayan, isi-set up ko na muna to. Pagbalik natin mamaya dito sa bahay guys, ipapakita ko sa inyo yung carton na pamamaraan namin. Kasi meron kami mga sisiw guys na nasa carton pa. Guys, nasa 3 days pa siguro to 4 days. 2 more weeks to go. Ayan, meron na naman tayong mga bagong sisiw. So, ngayon guys, isi-set up ko na muna to and then papakita ko rin sa inyo yung mga sisiw na i-deliver namin kina Doc Carpintero tsaka kay Sir Paul. If you haven't subscribed at kung baguhan ka pa lang sa channel na to, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. And don't forget, like our page on Facebook guys. Ayan po yung aming Facebook page. Again guys, marami nagtatanong pa rin sa comment section below doon sa mga for sale ko ng mga sisiw na vlog. Hindi po ako nag-entertain in terms of mga presyuhan sa YouTube channel namin. That's why po, binibigay ko yung link ng aming Facebook page para doon nyo po kami i-contact. So ngayon guys, ayan, nasi-set up ko na muna tong carton guys, and then para mahatid natin doon mamaya kanila Doc, and then I'll show you the main topic of this video guys. Kasi ayan guys, so ito yung mga sisiw namin. Ayan. So, mamaya guys, isi-share namin sa inyo kung ano nga ba yung brooder namin para sa aming mga sisiw for 1 week na matipid siya guys. Medyo mapapagod ka lang konti guys sa pagpapalit-palit. Pero, ayan, mamaya ko na lang isi-share. Guys, ayan pala partner ko, nagpapakain na. Ayan, so, tingnan na muna natin yung mga sisiw guys. Kasi malalaki na sila. So, nakapag-post ata ako mga siguro 2 to 3 days ago. Pero, ayan guys, malalaki na yung mga sisiw. So, tingnan natin. So, ang lalaki na, ayan. So nga pala guys, eto 3 weeks old. Kahapon gang no? Kahapon guys, Sabado, 3 weeks old. Eto yung usually na morning na ginagawa namin. Ayan, papakain guys. Ang dudungis na nila. Ayan. So guys, yung dito namin guys, yung pakainan namin, piniflip namin siya pag ano na, marami ng ipot doon sa kabila. So ganyan yung kanilang itsura guys. So morning, eto. Ayan, ang lalaki na po guys. So ayan. So, ayan yung mga orange guys. Nga pala na kalimutan ko. 3 weeks old pala to. Kahapon sa Saturday, February 6 po. Ayan, nag 3 weeks talaga sila. Sabado. Tapos, yung ilan naman dito is hindi sila parehas. Ayan, ito yung ating Belgian guys na 2 weeks old. Ayan, napakaganda guys. Sa nagpa-reserve nito, talagang maswerte guys. Anak to ni Luffy tsaka nung aming mga Belgian dito. So, ayan guys. So, ang ganda ng tindi guys. So, makikita nyo naman. Ayan. Ayan guys. Kailangan monitor sa tubig guys ha. Para hindi maubusan. Yung kanina guys, pullet yun. Ito naman yung stag guys. Ayan. 2 weeks old yan guys. Oh. Ayan. Napakalalaki. Ayan ang ating 2 weeks old na sisiw. Ayan po oh. Yung paa. Ayan. Yung kanyang legs. Yung kanyang lieg guys. Ayan. So, napakagandang sisiw po. Napaka-astig na. Bata pa. So, ayan yung ating mga sisiw dito, guys. Salamat nga pala sa mga nagpa-reserve na. Ayan. Ayan, guys. Yung brooder namin, guys, ay mapapansin nyo, may spots siya na mainit. Ayan, dyan banda. Para at least, guys, yung mga gusto mo painit, ayan, tulad nyan. Ayan, pwede sila dyan pumunta at magpainit sa kanilang katawan. Tapos dito banda naman namin nilalagay yung tubig, maging yung pagkain para hindi mainitan guys. Usually kapag nainitan yung ating mga painuman, may tendency yan guys na umiinit tapos naiinom ng ating mga alaga. Pwede rin siya mag-cause ng sipon guys. Ito yung kailangan natin guys, kulungan talaga, lalo na kapag ganitong edad na mga nasa 3 to 4, ayan ganyan, 2 to 4 weeks.
Kasi guys, eto, matatapang kasi dun sa brooder kanina yung pinakita namin. So yung iba dito, tulad niyan guys, gaaway sila. Ayan o, yung mga mukha nila guys. So tiglilima sila, nagrarambulan sila. Kaya guys, nakapag-decide kami na ilipat na lang sila dito. Then naka-adapt naman din sila sa awa ng Diyos. So kaya mas okay yung ganyan guys. Marami tayong kulungan. Even maliliit lang na kulungan guys. Para lang talaga maging separator ng ating mga sisiw na tulad ng mga ganito. Napakalaki ng posibilidad guys. Tulad niya no. Oh, ayan, nanunuka na naman guys. Na mataas yung mga ano nila, dugo sa shamu guys kasi matatapang masyado. Ito nga pala yung mga shamu asil din natin. Ayan, na-post ko na yung ilan dito guys. Ayan, ito yung stag guys. Oh, napakalaki na. Since last na post ko, medyo maliit pa to. So ganito rin yung mukha ni Luffy before. Ganyan yung kulay. So, ayan. So, ganyan yung pakain namin for morning guys. Dry feeding sila guys kasi meron pa naman silang tubig tapos na-maintain naman namin. So, sa awa ng Diyos, hindi talaga sila nagkasakit. Natapos ko na yung cartoon and then nakapakain na rin yung partner yung mga alaga namin. So ngayon guys, dadalhin na natin yung ating mga sisiw. So kukunin na muna namin. Ayun guys, nilalagyan namin ng separator or yung pangharang sa gitna para mas madali naming mahuli. Ayan, kasi napakalaki ng brooder guys. Tapos kapag hindi namin nilagyan ng harang, magkakasalisi-salisi silang lahat guys. So ayan, nilalagyan na muna namin ng pangharang dyan sa gitna. Ayan po. Ayan, ito yung mga sisiw na i-deliver namin guys. Nasa 22 pieces lang no? Nasa 22 pieces po ito, mga native. Ito yung naging resulta guys ng pag-brooder namin sa kanila ng 1 week sa cartoon. So, i-share namin yan sa inyo mamaya. Pero ayan yung ating mga unang sisiw na i-dispose na rin. Ayan. So, ayan guys. So, ganyan yung kanilang mga itsura. Ayan. So, ayan. Native yan guys. Napakalaki ng katawan. Ayan po. A few minutes later. So guys, ayun, na-deliver na namin yung mga sisiw namin. As I promised you kanina po guys, ngayon ipapakita namin sa inyo yung brooder or pansamantalang brooder ng aming mga sisiw. 1 week, walang nanay guys. Best way to guys for us kasi based on our, nung nag-brooder na kami sa kanila or binooder na namin sila, wala yung nanay guys. Nilalagay lang po namin sa cartoon. So, eto guys, papakita ko sa inyo yung cartoon na gamit namin. So, ito yung cartoon guys. Meron lang siya mga konting butas guys para din sa mga ventilation nila. Guys, yung paglalagyan namin guys, every morning, eto, papakita ko sa inyo. Every day na nilalagyan namin sa kanila. So, eto guys, kahapon pa to na dyaryo. So, ang gagawin namin for this, papalitan namin yung kanilang inumin. Tapos, papalitan din namin ng dyaryo yung nasa ilalim. So, etong water nila guys, ayan. First 2 days guys, again, muscovado sugar. And then ngayon, pang 3 araw na nila. So, ang papalit namin dito is T-Pox 48. Pagkatapos nun guys, fresh water, tapos vitamins, ayun, alternate na sa mga ilang inumin namin dito. Kinuha lang namin yung dyaryo guys, para mas madali kasi kung dyaryo, madali siyang kunin. So, ayan, pinapalitan namin ng pansapin po. Ayan. So, dito sila kapag umaga guys, tapos kapag gabi, doon na nasabi ko kanina, doon sila sa cartoon. So, ito guys, kapag umaga naman, makapagtatanong kayo kung meron bang ilaw o wala. Wala po itong ilaw guys. Tipid po siya masyado kasi nga hindi na tayo or hindi na kami nag-iilaw. Maging doon sa cartoon nila. So guys, ito naman yung cartoon guys. Ito yung mga bagong hatch namin. 3 days. 3 days old guys. Ayan. Kung makikita nyo, may mga ipot talaga sila kasi guys, gawa ng paggabi. Ayan, nag-iipot talaga sila. Pero kapag news naman ang gagamitin natin guys, yung moist niya guys ng ipot nila,
sisip-sipin lang nung newspaper. So, kaya yung newspaper din yung ginamit namin kasi absorbent sila. Tapos, wala nang pagkain at wala na rin yung inumin guys kapag gabi para makatulog talaga sila tapos hindi sila ma-stress. And wala din tong ilaw guys kapag gabi. So, napakatipid talaga. 3 days old guys. Ayan. Try nyo din sa mga naghihirapan dyan kung paano mag-brooder. So, eto guys, pinakatipid guys. Cartoon lang natin. Ayan. So, eto yung mga sisiw guys. Oh, napakaganda. Ayan po. So, dito sila kapag umaga guys. Wala na. Purely, ano lang talaga. Natural lang. Walang ilaw or ano man. Ayan. Pwede nyong lagyan ng feeder guys. Pero sa amin, ayan. Nilalagay lang namin dun sa kanilang dyaryo. So, pag naririnig nila yung feeds guys, yung tunog ng feeds, ayan, parang natuturuan na rin yung mga sisiw na kumain. So, kaya ganyan. Malalakas na silang kumain guys. Napakaliliksi na. Ayan, oh. Marunong na silang kumain guys kahit walang nanay. Gawa nung parang tunog na naririnig nila kapag nilalagay yung feed. So, ayan yung aming pinaka-tip guys. Simple lang talaga guys. Napaka-mura lang nung carton. Pwede nyo itong mahingi lang sa mga may tindahan sa inyo dyan. Tapos, ito naman guys, kapag gabi, etong carton na to o etong jaryo na to kinukuha namin tapos pinapalitan ulit namin ng bago. Para ito naman dito kinabukasan, ito naman ulit yung papalitan namin. Nga pala guys, good for 1 week. Ito yung mga ginagawa namin guys. As much as possible, 1 week talaga to 2 weeks. Pero usually 1 week kami dito guys kasi kapag umabot naman tayo ng 2 weeks pataas, napaka ano na rin ng ipot nila dito guys. Marami na, malalaki na yung ipot nila. Tapos ito, masisigla na. So may tendency din dito guys, sumampa sila dito, saan-saan sila pumunta. So, kaya yan, good for 1 week. Yan dito nyo makikita after 1 week yung mga sisiw. So, ito guys, 1 week sila nung bago namin nilipat dito ngayon guys. Yung iba, nasa 3 weeks old na. So, ayan. Napakaganda guys. Konti lang yung mga mortality nito. Nasa 5 pieces lang ata. Tapos yung isa, naipit pa before. So, nasa 6 lang. Napakarami namin sisiw ngayon guys. Awa ng Diyos. Okay silang lahat sa pamamaraan namin ng pagka-cartoon sa kanila. 0 to 1 week old, napakahirap talaga ng ganun. Cartoon lang talaga guys. Ayan. So ayan yung aming video for today guys. Napakatipid, napakaswak, or nahirapan lang kami usually kapag sa paglilipat ng mga sisiw every morning kasi guys, napakarami naming cartoon. Tulad nung last breeding namin na umabot ng 80, siguro mga nasa 5 cartoon yung nagamit namin. So, tiyagaan lang talaga guys para mas maging maganda yung mga sisiw. Ayan guys, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing kasi guys, marami pa kaming pwedeng i-share sa inyo. And please do like our page on Facebook guys. Ayan po. Please do share this video, like this video, and comment down below. Please do good everybody. Ayan. Nga pala sa inyong lahat guys, thank you kasi malapit na tayo mag 18,000 subscribers. Thank you everybody. Goodbye. Peace out.